So dito tayo, magsisitting tayo ng beam detector. Ito muna natin yung layo nito. Or mga 50 meters. 40 to 70 meters. Dito tayo sa 50 to 60. Go up. Ito yung beam detector, guys. Tapos 2 down, 1 up. Ito yung pagkukompute ng range ng haba niya, yung kaya niyang maabot ng beam detector. Actually ito hanggang 100 meters to. Then ito yung kanyang supply. Ito naman yung zoning. Basta yan. Ayan. Kasi kailangan na lang natin yung kabuuang setup ito. Yan. Napakadami. Mga parcel. Yan, take this. Dito yun. Yan yung laser niya. Kaliwa! Kaliwa! Up! Yan! Soon one. Beam detector. Reset. Ito nagpo-fault siya. So kailangan natin i-setting. Pagka nailaw yung dilaw na yan, ibig sabihin is fault. So kailangan niyang i-calibrate muna. Kaya yan yung pang-calibrate. Yan. Sige. Tapos tingnan natin doon yung kanyang tutok kung nasaan. Yun. Okay. Tapos restart. Ligay. So okay na siya. Ito yung beam detector. Ganyan kahusay yung ating technician na to. So test fire na natin, guys. Dapat dikit muna tapos sabay angat pa unti-unti. Ayan na nga yun. Trigger na siya. Ayan. Punta natin doon sa panel. Ito. I-reset natin para tuloy tayo sa kabila. Yun. Reset. Okay, good one. 2 out of 4. Yan, babanatan ulit ang ating magaling na technician dyan sa pangatlong beam detector na yan. Yan, si Boss Tomers. Kanan pa. Kaliwa konti, up. Baba konti, baba. Huwag, hindi pa sentro, nasa taas lang. Yan. Pagka ganyang pula na lang umiilaw, ibig sabihin yan is normal na siya.
reset ulit natin. Andito yung sunto. Okay, isa tayo. I-turn off na natin ito. Saka na lang natin i-on kapag ma-turn over na natin ito. Power 220, tsaka backup battery. Then, kailangan natin i-disconnect yung isang terminal ng battery para hindi siya mag-drain. And then, lock up. Active, okay. Tagalin natin, saka lang natin ibigay pag turn over na. Then, pwede na tayo umuwi at bukas doon tayo sa kabila. Meron tayong project. Pero nasa kanin na smoke detector naman yun. So, kita-kits sa susunod na project. Babu!